Kain po. Hello mga kabiga, welcome back po sa channel natin. Si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng roast whole leg lamb. So masarap po yan. Tapos mayroon po rin sambong chicken dito, mayroon pong rice, parang lamb and rice. Tapos mayroon po tayo rito pipino. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas na po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Kain po. Sarap. Lagyan natin ng rice. Kain po. Sobrang lasa po. Sarap po sa rice.
Sobrang sarap po ng lamb. Malayo po sa lasa ng baka. Malasang malasa. Sobrang lambot. Nice. Samahin natin. Sarap po pag magkasama. Be-blend.
Pasensya na po kayo sa amol. Oh. Makulay yung pagkain natin. Lambot. Sambong leg. Lasa ng salig. Sus po. Yung chicken po natin binili yung jumbo. Laki po.
excuse po. Sabi yung taba ng lamb. Ito po yung purong taba ng lamb. Pero malasa po. Lambot. Excuse me po, sinisipon na. Grabe, sarap. Nagbe-blend po yung lasa ng lamb tsaka chicken. Maglalasbet na po ako.